Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng Google TV sa inyong Samsung TV. So yung Samsung TV guys, hindi siya Android OS, no? So hindi tayo makapag-install ng maraming application na supported sa Android. So ito guys, kung makikita nyo, Android OS na siya. So Samsung yan. Gamit ko lang yung old laptop ko na slight defect, pero napakinabangan pa natin. So yan yung old laptop. So umpisa na natin guys. Una, i-download natin tong Google TV na ISO. So nasa baba lang yung link nyan guys. Check nyo lang guys. So yan, once na download natin yan guys, antayin lang natin yung konti. So medyo depende sa internet speed nyo kung gaano kabilis yung pag-download. So ito guys, in-skip na natin, no? Na-download na natin siya. Tapos extract natin siya guys. So gamit yung WinRAR. So yan. After may extract nyan guys, punta naman tayo sa Google and search natin guys Rufus. So si Rufus guys, ito yung bootable creator, no? So dito select natin yung portable guys para hindi na kailangan install. So yan, download nyo lang din yan guys, no? So ito, may naka-ready na tayong Rufus dito guys, no? Open lang natin siya. Yan, then select natin yung ISO na dinownload natin, yung Google TV. So ayan. So yan. Tapos dito guys, piliin natin kung ano yung nararapat, no? MBR o GPT. So paano malaman guys? Punta tayo sa system information. Ayan, pag nakita nyo guys na ayan, UEFI yung BIOS mode nyo, ibig sabihin sa GPT kayo. So dahil yung lumang laptop ko guys yung gagamitin, so MBR yung saselect ko. So yan guys, so dito start na natin press OK, then press OK ulit. And guys, antayin na natin yung matapos, no? So yan guys, tapos na, close na natin Tapos sunod naman guys, yan guys, open tayo ng google.com, then search natin guys, mini partition wizard, no? Yan, click search. Then dito sa website nandito guys, download natin yung free software lang na version. So yan, dito tayo punta, tapos click natin yung free download. Then yan, magda-download na yan guys, no? So dahil may na-download na tayo yan guys at may naka-install na, so hindi na natin po proceed yan. Open na natin kagad yung mini tool partition wizard. So yan guys, click, no? Then dito guys, ito yung partition natin, no? Yung disk na ginagamit natin. So dito guys, click natin yung split, tapos mag-arrange tayo kung gaano kalaki, no? Yung split natin na partition. So yan, mga ganito guys, no? Click OK guys. Then ito, right click natin guys. Then format natin siya. Ayan, tapos select natin guys yung expat. So yan, tapos lagyan natin pangalan system. Ayan, para tandaan natin, no? Tapos click na natin guys yung apply. So yes, magpo-format na din yan guys, no? So yan guys, tapos na nga siya, no? So close na natin Then punta tayo dun sa drive kung saan natin install yung Google TV OS. So dito guys, copy lang natin tong files na no? Ayan, yung malaki, cut natin or move. So balik tayo dito, tapos lagyan natin siya sa bagong gawa natin na partition, no? Yung malaking partition na expat. So yan, paste lang natin siya dyan. Then yan, pag natapos na guys, so next naman, punta tayo dun sa dinownload natin dito sa storage. Yan, mamili tayo guys kung anong gusto nating storage, no? Kung malaki or ilang gig. So maximum 64 gig. So dito guys, dahil sample lang naman extra ko muna yung 16 gig. So yan muna yung gagamitin natin na storage, no? So yan guys,
After nya natin may extract guys, copy natin siya dito sa katabi ng files no na expat no, yan data yan. So yun, hugutin natin to guys. Ito pala yung gamit ko no, external SSD. Ginawa kong external no, ginawa kong flash drive siya. So diyan natin install yung Google TV OS natin. So ayun yung ito guys, yung ano, check nyo na sa description kung saan nabibili to. So ito guys, hindi to USB 3.0 siya guys no. So SSD para diretso natin ikabit sa PC or laptop no, saan natin siya ilalagay. So ayun yung gamit kong TV guys, Samsung yan. So hindi yan Google TV or Android TV. So ito yung nilagay natin ng laman, lalagay natin siya sa gagawin natin siyang internal no, lalagay natin siya sa laptop natin. So pwede rin naman guys yung USB no, pero pag kasi ginamit natin yung SSD, mas mabilis to guys mag-boot. So yan, palitan natin siya no. Ito yung ginamit natin no, ito yung ininstall natin ng Google TV. So yan, balik natin ulit. So pwede guys yung mga ano no, mga lumang laptop or PC nyo dyan, pwede nyo siya gawing Google Drive. So yan, kabit natin yung HDMI guys, galing sa TV natin no. So yan, HDMI to HDMI lang yan guys. So yan, kinabit natin yung HDMI doon. Tapos ito para naman dito sa laptop no, HDMI sa laptop. Kailangan may HDMI yung laptop nyo guys no. Pag wala di nyo rin pwede ma-installan to ng hindi rin siya gagana sa TV nyo. So dahil HDMI support lang yung laptop. So yan, power on na natin guys. Pagka power on natin yan guys, tayin lang natin konti. Yan, magbo-boot na yung Google OS natin no? Google TV. So ayan guys, kung makikita nyo guys, marami siyang klase no. So dito yung pipiliin natin external no, dahil gagamitin natin pan display itong TV, external siya. So ang gawin natin, iset na natin siya sa HDMI 1, yung source nya no, sa remote natin. So yan, pag nalagay na natin yung source, tas enter natin to, yung external ano, output no, para kasi yung TV lang yung gumana guys. So yan guys, pinoward na natin no, skip na natin yan no. So yan, in-skip natin no, hindi mo natin siya kinonect sa internet. So yan na siya guys no, yan na siya pag walang internet no, limited. Pero sinalpa ko yung isa kong hard drive, and may mga application na siya naka-install. So ganyan siya guys. Ayan guys, kung makikita nyo no, kompleto siya no. Ayan, pwede nyo siya saksakan guys ng mga air mouse or wireless keyboard no, para yung gagamitin nyo. So yan, yan guys oh, okay na guys no. Yan, yun lang naman guys. Sana may natutunan kayo sa video na to guys, and like, share, subscribe na guys pag kung nagustuhan mo ang video na to. And yun, maraming salamat guys sa inyo.